Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako'y Faisal Salib. Bang bago pa ko diya channel ko. Ayaw mo man kalupahi, subscribe, iwan click mo yung bell para notify ka every time may upload. Pasin nyo guys, bang may ako nagtausog kasi nga magtausog kita biyaon, tausog vlog, di ba? Pa ako nakawati, alata naman ang pa ako nakawati. Pagbati ko ako langan magtuya ako nagmumusin kama ko na syempre na mamos, nag-toothbrush, toothbrush. Namamos ako ngayon doon na bagura kasi nga gana ka na mag-collab with Moy Moy aka Jubaira. So yun, makakuyag kita. Na-miss ko na ng bakay ko. Syempre, close kami yan. Lukay na kami bakay. Dunhan pa. Kapag plano ako na mag-vlog, makipag-collab ako kay Moy na nag-prepare ako question. So yung mga question ko yun galing ha mga nag-idol kay Moy Moy. So di ako maglawag question ko. So mas malingkat ako yung naglawag pero di niya kaingatan. So ako yung naglawag sa mga puno-uno man mga ika-question kanya gana ka na. So sana nga malingkat. Excited na din ako na makapag-collab ka na iwan. Malukay-lukay na din kami nakapag-collab iwan ni Moy Moy. So katin ako busy tod siya wa kati ko matod siya pagkabalan biyaon, matod nag-invite kaniya, matod siya mga dukay schedule. Yan to. So bang kamo baguhan pa sin channel, ayon nyo man kalupahi, i-subscribe, iwan click nyo yung bell button para ma-notify ka mo every time ako mag-upload. Excited na ako makipag-collab gana-gana. Biyaon guys, mag-prepare muna ako sa mga kailangan ko para gana-gana. Kita-kits na lang later. So iwanin nyo ako guys, sana ma-enjoy ka mo sa video namin. See you! Been fighting ways to get away, to see you again. Hello guys! Assalamualaikum! It's Faisal Salih here and kung baguhan ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe and click the notification bell para every time mag-upload ako, updated po kayo palagi. So biyan guys, magtausog lang ako. Kaingatan nyo naman yung views ka Facebook. So ang kita special guest, siya ni Sikat International. Siyempre kakilala na to na Bangisius ya. So yung guest na biyan, mag Q&A kami together with Moy Moy Matlail aka Jubaira! Hello! Grabe sa mga international. Man siya yung local. Original. Local kayo sa buwan. Original. May diba ko paglasaw, local, original? Original, syempre, magtalasaw sa bunal. Bina na bang bukong bunal. Useless na maglasa, magkita bunal. Ay, ingatan ko mo, kaya bibreakan ko, diba? Yes, kaya break ka na ako sa pamsin. Uy, na pangdama. Balita ko, may matod sponsor biya. Yes, matawad sponsor sa si Matawad Malasa. Nabang na malasa, may na mag-sponsor. So, magsarang sukul kita sa mag-sponsor ka to. Magsukul ka nyo katan. So actually guys, imoy may ni best friend ko ni malukay na kami bakay. Yes. Same time sing kamusing-musingan niya payad to. So biyaw. Actually, nag-apila ko yun. Nang-aaknit ako sa nag-uusap ako sa beauty terms. So, baka magyanyan ko, saka ako man. Moy ko lang sa nipatikan yun ay moy minitag na innocent ni bunag usa ni benitag na bukon siya Benny style. Kung pabenin mo. Mabuka pa Benny book niya, mabuka pa siya mga kausukan. Sa biyaw hindi ko na kay ngatabang uno raw ha. Uy, bukong ako easy girl. Pero ko na ako easy girl. Magamaya ma. Ay. Kasi yama, actually usog da ako. Kasi yama, di maway ang banto ta family niya. Okay. Kaway niya siya lang. Joke na nga ma, joke pala. Di mo, bibigyo yama sim vlog ko. Richard lang usog ako. Ay, ayun naman kalupe subscribe yung channel eh. Juvaira Moy Moy. Kakita niyo rasan din doon. Yan na rin nabawa. Kitaan nyo man. Kamu na yung bala. Ayan, Richard. Shout out crush ko Igoy, tao baliwasan na pwede siya. Hindi ko basta Igoy, tao baliwasan. Crush ko ito siya na. Ingoy kasi yan, something na ikabin ko na siya kasi Goy, maguya ra. Charles lang isa, pero kalasan ko siya sa uwi pa siya nagpakita ka. Kuno pa ko mo yung makontento ang buhok. Ay narayang, yung mga bini ka mo kasi di makontento ang buhok. Okay. May tabang sabi na buka to di ropang dako, may tako na mawagdukain. Hay! Duwain, mas kaya magbanding, bukan sa balajing, ba't makakongkaw sa'yo? Charles lang. Kita takaw sindom, nagagadating idom, nami pa ka mapandom, dito ha, platinum. Ayan, ano wag to? May tawin ako ng video man. Wayroon na. Bunal siya man? Wayroon ka,
Jamat kasi story na ako no, kamo ko no. Uy, Bunta. may ka mag-iyang, kagitansin amang relationship na mo. Charles lang, Katago lang. Shoutout kay Love Nurse sa Jail. Hi kay Ash Hamad Hashim. Kamay ka mo dun ka. So biyaon, ready na ka mo yung mga questions yung mga fans mo. Yes, ano ba yan? May mukha ako. Actually, may mukha kabukan ko kasi baka mag-question ka kung mga virgin pa ka. Guys, in question ini galing ang mga top fan kay Moy Moy. So buo nini galing ka ako. In question ini kiyawa ko lang ini ang mga real fans niya tuod. Bukong fake fans yung di ba? Okay. So mga fans niya. Kaya ako mga question niya. Kaya ako sensitive in question. So Hiraya mo no yan! May mukha ako. Actually, may ko talaga kita guys, hindi alam niya on. So, on the spot ini answer ka. on the spot. So, Bang ko di kaya nga surprise. Number 1 question, Dax ka ba? Ay, grabe ito. Kasi sige, fine. Tiyan, wait, Okay. may kulong mo sa buong baso. So, yung basos da ka. Okay. So, ready na ko question nila? Ready na. First question, galing kay Shadi Mukarani. Shoutout kay Shadi Mokarani, banghain man ko rin doon. Ibot-ibot kayo mo bang Hari Raya kumaon ko macaroni. Okay, yari question guys, dungog ka mo. Longi Shadi Mukarani, on na ba naging girl crush mo or naging bet mo babae? Sung mo ligawan, tapos mention the name daw. Aon na po kuan, actually crush ko tud siya hanggang biyaon pero ahas siya. Ay! May ta, siya yung liasa ko doon sa diupang niya po. At biyaon on nakalasahan ko biyaon, ahas siya. Diba hindi ko imanjari ba i-mentioningan? Baka mas trending siya. Hate ko na siya. Di ako yung ka mo, yung Pero vlog kalasahan ko talaga ito siya kasi grade 6, grade 1 to grade 6 crush ko na siya. Pero may tabi at amon limasan ako nag-move on kay Muya ako musab ka ko yung kalasahan ko. Gusto talaga ako mga kudirupang. Kasi na ka mo, ang pigdadaanan ni Moy, ha? Yes, kita. Number 2 question. Number 2. Siyempre kakilaan mo din sabi ni baka kakilaan mo. So, Hindi ko, yung siya yung dancer siya sin UZ, pero biyang way na, engineering student lagi. So, iras DJ Clifton, Rusty. Ay, Rusty, Ah, okay. Rusty. Kailangan ko dancer. Okay, long iras DJ Clifton, bangkaw marayway na hinang babae, shoes yun naman in mga babae piya maya-mayaan mo. Top 5, iban mayta, dapat convincing in answer, ayaw, aw. Ako? Oo. Ako maray, number 1, Irana. Uy, maganyan na rin na crush ta ka. Kasi malingkat siya, duwain kasi pagka-beauty niya. Bukod siya mga beauty gan yan, pero beauty na beautiful. Ay, request Okay, pala. number 2, de, para pantuhod ko siya is Spain. Kamay akong kako Spain. Charles na. Siguro man sa siguro din ako. Sama dyan 13 months, expired yung baby. Okay, number 3, ikuan. Kalupan kising nga niya to, nagtuturong siya. Siya. Hindi ko. Actually, misa mo kasi di anong biya, misa ako na ng mga usog biyaon. Wala ako crush bawae. Sa mga bawae magasto. Gawin ko ako magasto. First lang daw. Okay, number ito lang. Uy, okay nga tamang isusunod. Amre 3. Duara way sab. Kailangan. Tingnan naman pa Spain. First lang ito is Okay, number 3 question. Ready na ka? Ready na. Okay. Muntakim sa Wadja Anjamalo at Yola. Hello. Kakilan mo? Yes, kakilan ko Yeah. chatting kami. Fan ka niya. Yung question nini, uno yung lalawag niya hambok paglasa. Isiyo. Uno daw yung lalawag mo hambok Uning paglasa. lalawag ko ang paglasa. Number 1, among biya, di kita ikahiya. Bang kasi kita di ikahiya, confident kita iwantas ya. Buko mo biya mag-akad kami han si Pakdan ako palawa yun. Ano ako lang kriminal, pagpabunuhon ka niya. Number 2, amon di magpamuting. Amon niya sing kalasaan ko tuod, bukong si piputikan sa jakaw, amon ipakita niya si bukong ko mahal ka kaniya. Number 3, amon kalasahan ko, syempre kalasahan ko, kasi bang ko kalasahan, mag-work in relationship niyo, bukong di ko kalasahan, si Pais, makapagtuyo ang bukto, bang di ako kalasahan, way halka mo. Yan. Relate ko siya to. Relate talaga ko, kasi hanggang biyamay pa rin ako nakamove. Tapos sarad ko to da. Yes, ka. relate to da ko, sa sinin ako ni naglalasa pa. Okay, number 4. Langi question ni Nika. Pag naging mayor si Sir Moy Moy, paano niya po i-handle yung mga problema ng city natin at paano niya po mas i-improve yung city natin? Bang ako yung nahinang mayor din di ihap sa Buanga City. Tingkatan si mga biyag na i-stress sa mga darak-dak. Aw kamo puy ang bukang-bukbay pagbubuad-buaran. And syempre bang kamo bang 4 piece na ilangon kanyo 6 piece.
6 piece sa supaya ingka mo katanya to magkasanyangan. So bang ingadyo nyo tungay mo, di times 2 tayat to. 6,000 so 6 piece na. And number 3, ingkatan si mga tigidlom pabutangan ko katan street lights. Oo, kasi rin di Mayor Beng baka naman in tigidlom sin Santa Barbara ko hula na mo yat ko. Beni dagbus pakangkang imbuho kalaungan ako draga dik. Akayong sin kong tini. Medyo do kala ni Mayor Beng. Mayor Beng mag-request sa palupan bay na mo ha tigidlom. Pagkalungan na kasi ako Oo, pagkalungan na kita. Miwa nga ako nag-grade. Baba. Sinasminay mukha ko rin dito ang pa-inosente. Ako misan Benin dagbus kumaraw tao ako. Kabiat to lang ibu kung darang mayor buko na ko politician. Objet, Abu Jandal, di bakas na siya nag-try nagparibad si buhok. Hashtag. Yes, actually nagpariban ako bakas. Kita pa lang in out ka ma. Inini kasi bakas din di giriban na yan siya. Sabang to biya gumawa rin bunal color mo. Misan ko kasi magpanggap usog ako. Gumawa rin lunok sim pangatay. Kabiat to yung buhok ko kasi doon straight siya. Pero anak kangkang. Which is nagtubo na yung nabawa, nagtubo na, guntingan na yung nataas. So, babay na yung riban. Actually, magparibanda ako balik. Kasi ako nagparibantag na. First, nagpariban ako kay Era G. Rasul. Yato talaga, malingkat talaga. Sobrang lingkat. Number 2, kay Eds, kay Sir Eds. Then dito, malingkat na ba isab? Sa ingka ko kasi biya pabaya. Doon ako magpaiwa ko. Dakat sobra kango ko na ko. Pagkangkangon ko, di ko pagsudla yun, di ko pagshampoohan na. Naha. Naka-hardstood. Okay, next question. Okay, next Denmark at da, imabol pa. Ang ko plano mag-asawa? Ang ko plano mag-asawa. Grabe, sabi mga pangasuhan. Ano na yan? Actually, yes. Kasi yama di siya mawaya nga. Ang bandot na family niya. Malimut kita. Yes, ang bala ko mag-asawa sa mawaya talaga ako sa ang baby ko. Which is galing to kay Julia. Galing kay Julia. Kung kita biya, makisaw-saw lang kay Joshua. Biya. Dapat kasi biya mag-anak talaga kita mayta. Kasi susungon, anak na rin makatawang ka. Check. Sa wabi maas maglalaas. Way on this ab anak makatumbas. Bera si biya kami initumbasan tay maas. Tas wag siin sila maglalaas na in kita magbawata pa. Sa mayta biya to biya. Pagbawata kita dagbus na maas. Shoutout kay Jomat. Isa mo ko binon. Boy rak pakilang. Kasi mag-asawa rak. Lang niya, bib, biya din pagpasud sin gadja palom sin ref. Alam mo? Oo. Eh, grabe labi sing gadya. Ito ka mo ni rep ang papasuro. Okay. Baka kasi malagdo rin rep yet ko. Question yan. May ta mga rep iwang gadya. Pero, Pwede gadja sumul palom ref? Dito kayo meaning man. hindi ka inisan yung pang... Ikatan na! Mabibini. May tayo mga question mo biyahan. Ikaw kuno, very inimbok ko na yung ulalang. Na, answer mo, di ba di? Cheers lang. Longi di same from Shasi, di same. Ilang taon na siya nang natuklasan niya, gay pala siya. Ako? I think mga grade 7. Kasi grade 7, parang mahimhim na ako. Okay. Kaya maluman-luman na ba ako ini? maluman-luman. Something may mabuka na ako tao, ang buka tuloy ako shield ko, baby bully na ako. Bunal Naway siya, bully bunal. ko na ako. As Bunal, in, amon biya, lumingkod lang ko biyan, yan ako bantot, biyan. Yes, true story yan guys, yes. true story yan. Pero biyaw ni mga nagbubuli ka ko, a friend request ko na katan. Pipi na lang ako bang accept ko. No! Doon na nga, wala ko nilagi accept. Longi siyahan, adakay, unin favorite merienda himoy-himoy. Ay, kuwan, sindol. Sindol, kasawabin sindol, yato nakatan. Bango sa mix sinangon, sumarap. Gani, malikat question. Longi Kaiser Jameri. Kailan mo? Jameri. Ha? Jameri. Moy para kay mo, bedin mapasagot in hambok babae. Iban unin sabon sinyosal. I think bang kita mapasagot tayo na mukbaway ha. Bang kau matuyo ang mukbaway, pagtuyuan mo first. Way pag-us-usan. Dungog ka mo. Love true weights. True weights. Okay, so Benny na sadya. Bang kita nyo kasi maglasa pa ang buktao para masagot kita sinambuktaw. Mag-effort kita pa ang buktao. Iwan di mo kalagayan mag-us-us. Kasi bang intaw dira malukos, useless ako mag-us-us. Sa mas malikat kasi pakita mo pa ang buktao, si mahal ka siya kay mo. Pagtuyuan mo siya, malay mo, susungon, ma-accept niya rabang unong biya. Ma-appreciate niya kay mo yan. So biya to, dapat matuyo kita biya mag-wait. Di ta kalagayan mag-us-us. So yung kalagayan talang is mag-wait. Uno sabon ninyosal mo. Yung pag-usalong ko doon, brilliant. Pero ako kasi nag-sponsor ka ako biyang beauty derm. So gitry ko, ka na ako nangingitom. Actually nangangaknit ako, baka yan yung sasaka ako. Uno ba yung effective kay mo? Effective good ka ko yung brilliant, sobra. Pero gitry ko lang inis in beauty derm. Kasi masayang isab, mahal ka. Pero sponsor yan. yes, sponsor yan. So, Longi Abdurrahman Asanul Bashri, Amunay Haya Habib, iwan ko na nga layad to. Himabol siya question para kayo mo. Okay. Yung question niya, Moy,
Makabisara ko purna tausog way lamod bahasa dugaig. Na pure tausog. Unim pur na. Pure tausog. Pure. Example daw, example ko kanila. Pure tud tausog. Pure tausog. Mawala sila dumungog sin bisarang pure tausog. Ako? Oo. Dere. Assalamualaikum kanyo katanay. Nakoy ni Area Sambuanga City. Nang lunsul-lunsul kay Sisi. Hindi ako may matapir na. Sample, di mo ya sample. Siyempre, matang mga bangsa tausog. Ay naku kasi ni limagwa sa Sambuanga City. Misan ako tausog. Dahil taulo o kakwini. Dahil ako ni limagwa rin di ko nakabiaksahan yung mga biya pure tuod. Ako nga baran ko bukong pure usog. Pure tausog pa. Dupa. Chance na. Pero pure tausog ako. Long ibabu rayad ang bikini ito siya naman nila. Uno ba to din feeling mo halong pangatayan mo, girl ka or boy? Siyempre, Siyempre, boy ba kasi maray. 50-50 biyan. Sometimes kasi magkainlabak pa bawa, especially mga nagtuturong biyan. Di magkahilan akong kanila, kaya tamang may tapo. Kunin ni aw-aw char-char. Pero bang pakitaan mga baway, nagtuturong biyan, magtibokin heart ko. Feel ko nung mga ipas siya biyahan. Boy pa rin ang pangatayan mo. Aon siya 50 rin dito. Then ang din 50 ako usukan. Ako kasi marupok ako. Maloy ako pakiligon 5 usukan. Maloy ako lasaw, maloy ako dupangon. Maloy sa dupangon, maloy sa lasahon. Panangis pa. Ikaw kasi mo, dungay-dungay usog kasi pigtutunang-tunang mo. Nagpaakad-akad mo sila. Ano yung problema ka? Di kasi, pagpaakad ko sila, pero pagpaakad-akad dahil sabi nila, di rupang ako. Longy Farrell Adslan, sumasahod ka po ba kayo sa YouTube? Yes, sumasahod po ako. Actually, may natitira na naman akong pera. Nakita ko kanina. Sabitan din $88. Ay, grabe sa prank. Makamakidnap. Ano pa ka YouTube channel? Malugay na. First YouTube na mo, di ba? Nag-upload kami sin first video mo. Lisag pila ito mo, pila job kita nag-upload. Ay, malugay lang. Dua jam, kaya mo. Isa kang patag dasin tungando mi to ha, nag-effort pa kami, meto pa kami pakain beto pa. Baliwas. Internet cafe. Baliwasa. Baliwas, nag-effort Dum ka. na, way na to tao. Grabe sa computer shop ito ay. I hope matawang isab din dito. Grabe lukay. Sa isusunod mi bake lima ko na isab. Yeah, Kailangan ko dagadik. Magkawat kasi rito Santa Barbara ba? Al Jimmy, may ta di man jari magdala ring hamol sa man jari mami kanila laring. May ta di man jari. Magdala ring hamol sa magdala. man jari mami kanila laring. Actually kasi at Jimmy Jimmy. Jimmy? Batawin, Actually at from Jimmy. Imsong. Oo. Actually kasi diwain kasi yung biarata, iwan sin biara kang. Bera si na KCC Mall. Syempre, di kita man jari sa si mag-ama. Yat to ko a mall. So bang ko magdala ring mato, kamol tahan ko. Char! Dira sin paglasa kasi Oh, dira before kasi ko paglasa. matukan niya, so way ko diara. Oo. Sa magputing na lang mato. ka. Mamut. Dito na masab ka. Ibo ko na ko nato yung panamukha ko. Yeah, always magda. Yeah. Sa panamukha ko easy girl. Really, nigga? Piki lang ko may pigahaw-akawat kasi siya. Oh, isa na tayo pag-ingatan na yan. Pero loyal pa rin ko kay Jomat. Oh, loyal kay Jomat. Isang biya din na sa Malasaka. Jomat, di mo good Hello po. Amo first kasi. Cheng first. Sim first. Oo. Kasi second. Iya yun na mag-mention. Nakatunang nga. Ako ay pinagpalit pero di yung masakit. Alam ko sa sarili ko na ako ay kabit. No. Ay. Okay. Next question, Brad of Pang. Ay, Brad up. Ay, Brad! Moy, how true? Ikaw yung to malasa hataw, misan di ko kalasahan. Ay, Ryan. Uning question na masagit mo. Ikaw, Moy, how true? Ikaw yung to malasa hataw, misan di ko kalasahan. Di kalasahan, no? Masakit. Di ko kalasahan. Malasa ako to, pero di ko kalasahan. Actually, may kita maglasa pa tao, bang kita di kalasahan. Bukod ako bobo. Once ko liyasin tao, kalasahan. Di ako magkakat. Shoutout kay Brad Appang. Baka ikaw hindi kalasahan. Kasi always... Ayaw na mag-boss kita tao. Kaya bunali sabi. Bunalisa, kasi kamatoran di ba? Kamatoran biya to. Malasa ko, pero di ko kalasahan. Oo, once kasi kita malasa pa ang buhok tao, di kita kalasahan. Say, continue to next. Yeah! Okay, ang pa-question ni Brad Appang sa doing question nini. May tayong tao magdamak sa gym. Ay, no! Gabi ko sa may katan. May tain tao, Magdamak sa dya. Actually, di mo kasi ma-blame yung tao bang magdamak. Bang tapag yan ng damak, mag-effort yet to. Kung sa kat nagdihil na dya kita yan, effort yet to siya. O example, dumako kumauni kay mo. Yan si Kevin na hinagdamak din sa biyan. Beka kita nila kay Jubay, ratimam din na restaurant. O si Iwan ko example, ni Jomat, ilabing na yan. So kat usog iniwan, kung magdamak na sa dya. Sometimes pag librehon day sa bako ha, take note, librehon at yung panganan nyo ako sa dyan magbihit. Hoy!
katanta o magdamak pero in a way na nag-effort ko yato. O ikaw kung invite ka, huy kumaon kita. Yan. Oh, pagos. Mangi kumaon isa-isa, mas maling ka tinaon iwan mo. Biya kesa na yan na ba ito pag yan yan damak sa dyan. Damak sadya. Kakitang kita Damak kimakaon sa din ito. damak Iyo, sa minsan lang yung nagdamak. O di ba pwede lang yan libre yun ko lang siya, treat ko lang siya, di Kaya ba? nga. Kita ako, bakas kasi asuter bilet to ako, kimaon kami kada Joy, mga friends biyan. Then yatod biyan si Kevanan, feel ko expect nila to, imoy nagdamak na isabyan na. Putman, gilibre to ako, gilibre ako. Obol na guys, ako pa yung naka-witness kay Moy kasi time na po pa na ito nagakad, diyan siya magdaramak. Siya, pag libre na mo lang yan Yes, kasi siya. wasting ko. Pero minsan biyon, nasin niya, pero di pa rin niya siya magdaramak. Kasi waste, nagsisave ko na siya para jowa ko yan. Ibo ko na jawa ko sabi. Hoy, bang kita magdamak. Okay ra bang pilak? Nabang way na pilak magdagbus kita maambak. Nabidi mo ibang sa pamambya, wasting feeling on sin. Yani mahulit ka to ha. Amon biya di makata na mga Magpa-ounsin, baranta biya. oh, magpa-ounsin why, di ba? Bang kita di makintento asad bang unin-aun ka to ha. Doon kita magkangi. Bang way sinta, ina kita magpa-aun. Example ini nagyan, labi wa ako pen shop bi ako biya sapbo ayayay na. Pagpabay pa ka beto, bang way roon sinya nun ta. Kana bang way roon sumabay kita, buong kita magtuyo, mangutang para makapagdamak kaniya. Wait, sa tulo marika ako. Ayun, Kasi tulo yung marika. sample. Longi Fatima Satra. Yan, magpa-shoutout na siya kung muna. Sino? What's out? What's out? What's out? Kay ko. Shoutout kasi nga. Fatima. Hello. Fatima Satra. Shoutout kay Fatima Satra. Alo, manghanta usog to diyon. Okay, yan yung question niya. May tayong buhok mo biyadag bus sa sapulanot. Ay, grabe. Kasi yung buko niyan siya natural, pero unique yan siya. So, kaya sa Minsan din yan naman dagbos talaga. biya ula lang, mataod yan tunang. Di pa yan pagdupangon. So, singunala ko paglasahon. Ikaw, Satra. Patuna ko pagkaday, pagdakang ko. Pero at may Charles. masakit pa rin ka kung mo yung question ni Bia Brada Panginoon. So, sambatan mo, matod naglalasakay mo. Oo. Ay no, ako bitter ka ako, di ba? Okay, bitter. Masakit disab ka ako kasi bakit ako? Mm. Sambatan mo, matod malasakay mo. Pero para kanila, di pa rin malasakay mo. Di, may pabesan ko. Matod malasa ka ako, pero Accept bungaling paglas. Ay, buko na accept yun. bungaling. Hindi, ko yung basher ko tuon. Si matunak mo eh. Ayun, nag-sign of contract yun ako. Ay, matod kalasaan ko, pero kalasaan ako. Buko na ako bobo, bang di malasa ka ako ng buktaw. May tako sumukan niya, may tako mag Na kami mo iba sa, di kami malasakay mo. Malasa, kaya nga ako simukay mo, di ba? Okay? Question na may karon. Question mo yan, go. Kasi nga, malukay na kita nag-akad, di ba? Okay. Kasi hindi ako mag-akad ka ako. Mm-mm. Malis na ako magpamisita ako, may hindi ako malasakay ako. Malasa ako kay mo, sa may tumpa ka self. Ibi, mas maputi ako din kay mo din di. Ayaw taka da. Na, that time, may pa ako nag-skincare biya, no? Galupan. Bagay. Pero taka lang ito na yung sponsor ko, kita mo. Okay, fine. Yun ang Okay, sponsor fine. mo. Mas malaki ka ako 6K. Beauty Derm. Shoutout mo na rin sa mga sponsor mo. Shoutout kay Fat Sylvin. Thank you so much sa pag-sponsor sa Beauty Derm. Lando to the effective siya kasi yan nag-acnit na ako. Therefore, kung blanda sa kape mga kausukan, gaman na ako lasa kung hindi. So, PM ang mga mawaya mag-order din doon kay Fat Sylvin. Pero ano ko question, kaya paano ko takad ka wa? Diyan kasi, yari nag-aalop, kalupahan mo pa. Pero kasi pagtunang na mo yato, nag-aalop na ipag-deny pa. Ay, Siya nga nila. Pag nga nila kasi, pag nga nila shoutout kasi. out tunang ko asug. Diyan, sutingan niya. Nakalupan na! Tawad ko. Matod kasi ito nang, Ay, kuhan. matod kasi ito nang nitawad to na. Ikuan, nasrip. Matod kasi ito nang Hindi ko na completing nga, basta nasrip. Umpa, tunang kabunggaw. Diyan. Kanan sila. Ayun na, never mind. Char! Katawas niya. Di bukod siya. At taga-bunggaw rin siya. Pero tao ka, bunggaw siya. Pero lewa mo nin kala sa mga tibi crush mo lang mo ang inspired ka lang kasi titibo-tibo yato. Ay, Jomat. Ay, Kito. Ay, Kito. Yes, Ay, kasi Kito. biya dito ako, so biya dead malang ako Kito. Yan. Yes. Sige na mo na ako. Ito, tiyawagan ako sinto ng kay Mrs. Mrs. Kumusta ka mo biya? Ano, suratan ka mo? Ay, basher, char lang, stay strong. Amo na yung titibo-tibo yato, di ba? Nagtuyo ini mato nagkuko. Pahay lang ako kuha music video. Pareto kay mo kito, Yes. di ba? Kaya Silat titibo-tibo. ko talaga ito kasi kasakita na ako. Kasi yung kalasan mo. Yung Sa long, kalasan. sa panganalyaman niya ito, ano? Hindi ko magtabi sa Uy, sabi ka to lang yan. Ano sa tagal Ito. Amo na kuna guys, school high, dito pa to the sulo high. Daran kita maglunsol, di na mag-focus, mag-school. Pag-uhos, maglunsol, mag-text ako, kay mo magsukol. Hati, ama nag-expect ka to, baka kuno kita nag-joke.
bagay ko madurog. Ifa rin sa nga niya. Okay, Nga fine. niya Facebook bagay ko madurog. So nga lasa moy moy in pangasubo ko ini duara. Kung ano ko magbagong sinpungot mo, iban ko ano ko magpakunting magbalik. Okay. Shoutout kay Iso ti Pari. Ifa rin. Okay, pare. Okay, pare. Yari lang yung mayan ko kayo mo, ha? Question mo yan. Shoutout kay pare. So, magpakunting lang. Ay, bakungon ko lang yung pungot ko yung ibang sapaton biyang event biyang. Pero, di ko na siya inibakungon. Kasi yari nagtupka ko. Kaya nabuko ko na ako magpakunting bang mari ako hingasun na. Kasi mas malingat yun. Kakilahan ako. Malayo pa. Klaro na ang pangilahan mo. Ah. One month ko makalagbuhok ba niya sa Buanga City. Bunda, Dinat bunda. ako kay Ma'am Pilak Load. Kumaway 500. Palot mo pa ako. Dapat ang karagdos ko. Kung sabak. Last question. Yay, makaintaw na ako. Di naman makabanding yan yung crush niya. Okay, siya. I-share hi na matlail. Ay, mangod ko. Lo i-share hi na matlail. May tayin tao mamin minsan way sawab. Hi! Mingat na ko mga sobya, ha? Diya sa pantong diya sa mga broken cow. Taon magpaminaon sa wab, take note as always. Bisan niya, diyanon kay mo. May tabang mabawin sungad mo, yanon niya yatin sa wab, simpyag break niya. Yanon niya kay mo, di! Sa ibin niya na ko diretso, may tas, so, sinaon lawa ko niya bago, ang munbo kung mas mabawin sungad din kay mo, sure hay na. Kana ko ikaw, sure hay na mangod ko. Bang din dito away, bukong ko magpangawa toothbrush, magkalawan toothbrush ko na ito, kublaan ako, inlano, ito may tataka-pula-pula na nataka-colgate na baka siusan mo. So, yato rin mayan ko, ha? Sure hay na, katanta o magpamin aun sawab. Hindi mo lang tingatan, sawabin ikaw ba usura. Guys, ang pala ko request kay Moy Moy, sana mag-house tour siya, di ba? Istorya ko nung may shower niya si Ayat. Di ba? yes, Pwede malika. ko magpamay ko. Na-miss ko. Ah, beto na, Oo, nag-level up doon kasi biyan. Doon na kasi bang kami mag-shower biyan. Explain mo kanila. Pwede niya to. O, bayan kasi ito, bayan, akong kasi ba, kuhan, CR na mo dunan. Actually, dito, CR na mo, way lawang. Way lawang. Kasi makabuka talaga at abay na mo. Way lawang. Kasi may ka. Hindi kasi lawang. Bita, way lawang. May budget. Just lang. Di ko ano naman, abay na mo, di ba? CR na mo. Actually, makakot mag-CR dito kasi biya ang manok-manok. Once ako biya mga intaw, biya na nagbibiyan. Kubla na, kumikit na rang katanar at makakuhan yung mga manok-manok. Kana ba ako magpay ko pag datong pitata, kumako gayong biyan, dan ang siya mital, pagbusog biyan, biya siya shower at pabawa. O, nagbibiyan mo, biyan. High-tech. Oo, pag-ubos. Pabiyan. Tapos mag-soak din dito, wig, hindi kayo mo. mag-soak Pag-ubos at direct naman. Shower na Magsubli yan. lang. Shower na talaga siya. Iwan ang book din bay na mo. Ang book din sa Binlawang, sa Taka-Fire Exit. Ang book nila. Yes! Okay, tabi pa exit yan. Bang no? Hi! Siyempre, taas at lumba. Uy, grabe sa lumak. Sumang pakimatay. Siyempre, bang yun, emergency na rin na dalawa to. At magsukot kayo mo utang. Ayo, pagtatapukan. Therefore, maling ka talaga rito lumak. So, direction na. So, yato na yung question. So, magsuko na mga nagdihil si mga question din doon. And I hope na satisfy ka mo si mga answer. Dati na ka on the spot. Bang yan, pag-readyhan na. Bongga sa'yo. Guys, sana kiyakan ka mo sa video na mo kay Moy Moy. Lukay na kami nakapag-collab. Di, tsaka ko rin dito. Tsaka kami tabiyaon. Ay, tsaka Rizal. Gago sinabihan po, mamera nagbago. Pinagbago rin, so siyempre kinagdaan yung video. Oy, ako nagmana ko kay mama. Oh. Ako nagmana ka kay yaya. Ay, Char. fishing ko lang ka to, Dave. Aon ko lang ka to, Dave. Aon ko lang. Na-miss na mo. Isyo. Spain, Alshari. Banghay Na-miss man yun, ka mo. ano? Iwan, di mo kuya, biya successful na to din duwa yan. Ha? May- Rich na to. Rich na to, dayan na to. Rich cannot be rich. Makalungan-lungan. Kita ra ko may nabihay. Uy, ayaw ko. Uning kuhan mo biyawon. Kakong sideline ko Siyempre. biya mga pangalay pangalan. Siyempre, said ko biyang photographer. Oh, pero pala ba, ako na to yung Kevin. Vlogger. Uy, ito magbiyan-biyan. Also. Vlogger. Okay, sure. Papangalay. Ah. Pusher. Charles Charles Influencers in Kuan, Cindy Amin Dami man sa buwang sana. Bumakakewan na magyan yan ng bakay ko nilong ya beni pasika da beni mga nagbabash. Mga basher ka mo. Kaya love ko talaga yung may pagbabago. Di ba, Moy? Yes. Minsan biyat na mag-shoutout kita. Okay, sino shoutout mo? Doon kayo nakapag-shoutout. Amon tag na time na mo peto mag-live kami. Jejer ako yung pag-live na meto. Ay, huot, daya. Mag-live da ko man kami. Moy tuyo na. Isang ang box, yung dapit adlaw. Nagla-live Mga naman dua jam. Mga dua jam yung pag-live na mo. Mag-shoutout. May natapagbati mag-live Oo, mag-tuyas. pagkita ko ng cellphone ko yusa, natutug pa ako. Na-miss ko yung iPhone ko talaga. iPhone ko pila ito? 7 yata. 7. May pag-usalon niya Na-miss ko rin may magpamus-mus niya. Oo. Kasi every time maglunsol kami, matod kami pagkalunsulan. Pakin mo, naawat na mo mga holo-sulo. Yes. Basilan. Halos adlaw kami nagkakad. Naglulungsol-lungsol. Magtog. Kulang na ko man simpalong mangintaw na ko man yan. Di ba kayo magpangupo ako?
Minsan biya mag-shoutout na kami guys. Okay, shoutout nga pala kay Gerald Yambao. Hello, banghain man kaw, kalasahan ta ka. Tagalog na Tagalog kasi Hello po sa inyo. Shoutout kay Merfa Kadil Sakito. shoutout kay Merfa Kadil Sakito. Piya shoutout pala limited edition ipawayta sin kalasan niya kau tuod. Ay wow, sana all Sana kalasahan. all kalasan. Ikaw, kalasan. Kalasahan din ako pero ako rin malasa. Mausin-sin ka magdama. Shoutout kay Munjir Chong Jamaani. Pagkalupan pingan sa Pamilya Rapace. Hey, Naku, yari marin ako sulat Siyempre. ako. Follow mo yan. And Shoutout kay Parel Parel Ads. Ads. Parel Ads. Parel kita ads. Parel Ads. and sa mga YouTuber team na Yes. group chat. Shoutout. Sa mga YouTuber, sa mga nag-YouTube diya sa buwanga. Yes. And Shoutout kaniya. lastly is shoutout kay Shanks Yahya. Yahiya, Shanks Yahiya. So guys, Ang ba ko shoutout? Shoutout kay Sharami Apang. Hello. Kay Omar Lim. Hello, Omar Lim. Ito yung Mujibay. And kay Kwan pala, kay Dayang City Rama Masilang. Hello. Hi, Rana. hi. So guys, mga sa mga YouTuber, magpa-book lang kamo sin schedule niya. Uy, mga schedule ko mga pangalay. Oo. Guys, mga sa mawaya ka mo magpa-book kaniya kasi mo inibukon ni always siya free time. So busy time niya, busy siya family niya, syempre number 1. Busy siya mga friends niya, 'di ba? Syempre. Yan, may history. Okay na, well, bangka mo mawaya ang mga magpa-book sin schedule kay may especially ang mga wedding events. Syempre magkuha niya ni Moy. May bukon lang niya sa bukon so pa mga magasawo ka ko. Uy, invite away ba kay mo Benny matas mo lang yung dahan, di siya magpangasit, di siya ma-invite. Bukon biyat ni Moy guys, sadyang di lang talaga kakita. Message niyo ha, messenger niya kasi nga yung messenger niya halos 1,000 yung nagme-message kanya. So di na siya makapag-priority kanyo. Gato kasi ako, Oo. message request. Kasi guys, bukong biyat mo Ay, ang pako yan. Shoutout ang mga tabi against number ako. Sila kasi makakila. Na syempre, bang kasi ako yung first mga sip bang ako sa buhay, yasit makaluman. Bang bang ikaw kita, yasit ako, hello, magyan ako. Hindi ko nga yung kakilala, may kasi magasip-asip ka ako. Na mayan kita tampa. Sa mas malingkat bang niyo ako kakilahan, asipan yun ako. Hello mo, inakwintaw marawa ko. Masit na may misan hara na alam mo, syempre asipon daw. So misan biat to, ang mga kaywa na mawaya magpa-book ka niya, i-book niyo lang yung schedule niya. Pwede siya mag-chat ka ako, mag-PM, i-contact ko din siya. Mga especially mga wedding events diyan, ng mga hotel, mga pa-book ka mo kaniya. Bukon so pa may invite niyo na lang biya. Invite ang mga tabiya ra ko man biya. Chipwera. Bukong biya to klase mo, bukong biya to klase. Bukong sa pagmamayabang, 'di ba guys? Bukong pagmamayabang pero bukong talaga biya to klase mo, biya siya basura po to na diya pakid. Hay! Kasi yung basura yan. Biya basura na kasi paglasa, basura niyo pa. Ay, kabesan ko, pagputo na kung isang basura. So biya to guys, so mga mamaya pag pabook lang ka mo, yari day moy. So Yeah, para para ako hotel, intermission pangalay. Yes. Baka mamaya makakita gymnastic magpangalay. hindi naman maka-entertain na rin, di ba? Baka maka-entertain. Yung maka-entertain na rin na adlo simpay kala niyo rin doon. Bundi sa mata si Dani mo, may bonus siya, may style. Benin event nila bukon. As long as maraming pagka-appreciate nyo kanya, maraming pagka-entertain kanya. True. Mas amo yan yung kabayan ni Moy. Misa bukon mahalagin in pag-deal nyo malago sin. Basta malago lang yung respeto nyo kanya. Di masiyasya. Hindi tagbos ko rito, ito nagkakato-kato mariban. Sa pila ko mag-start, sa pila ko mag-kano, so us na to in wedding, may pa nag-start. So biya to guys ha, di ba? Para ko man makalil ka to kakuyakan na bangsa na to. Siya rin makadil ka to kakuyakan tiro Yes, pang sige man kasi may at mag-appreciate. Bang so pa mabasher ka mo, sana na mag-chat, masari nyo na. Punta ka mo di ako para mo kumita sa video ko, di ba? In vlog na mo initausog lang, pero mostly vlog ko kasi nagtatagalog lang ako para makati naman yung mga kiwan ng kabakayan na tatawa, di ba? So, biya to na guys, naubos na yung question na mo, iwan ni Moy Jubay na. Sana nag-enjoy ka mga video na mo. Iwan bang ka mo baguhan pa lang at channel ko. Ayun yung man kalupay subscribe and click the notification bell para every time na mag-upload ako, updated ka mo palagi. And also, subscribe. My YouTube channel which is Juvaira Moymoy para ma-update din ka mo. I-click nyo rin sa notification bell. Iwan ay ka mo mag-skip bangaw ads. Magyanyan ka mo dayahan sa pag-skip mo yung ads. Amo na ko man yating gadget. Bubis, amo na kung may pamibpan. Bukas. So, bye-bye! Sige na, bye! Siyuma ko na sila. Alo pa. Iba, inampungan. Alo pa. Okay.